Magandang oras sa lahat. Nandito na naman kami para ihatid namin ang isang napakagandang at napakasayang art project. Masaya ka namang gawin natin, Jonah, di ba? Alam ko masaya to, dahil Super cute. yeah, super cute. Gusto ko to. Exciting yan. Ano nga ba yun? Ito yung tinatawag na Frog Prince at saka Frog Frog Princess. Para mag-bad. Frog Princess. Rock body, yan. So, ako si Frog Princess, ikaw si Frog Prince na lang. Ha? Para walang Parang awa. ginawa mo na. Relax. Okay na, basta pakalong. Yan, okay. So, ano yung mga kakailangan natin ngayon, John? Ito, gunting. Kailangan may gunting talaga tayo every time na gagawa tayo ng mga ito kasi kailangan natin magpupit. Yung ating clay para sa ating frog. Yung katawan ng ating. Oo, yung para sa katawan. And legal eyes. Ito. Medyo ang bilhin natin kung gusto natin bumili, yung mas malalaki. Pero pwede kayong gumawa ng sarili ng Legal eyes. Sa pamamagitan ng paggamit ng white paper and black. Yan. Tulad ng nasabi namin last episode, yung ginawa natin, Big bottle mouth. kasi. Okay, and pencil and paper para sa ating Crayon. pattern. Yung crayon natin. Kailangan natin ng crayon kung white paper yung ating gagamitin para makulayan natin yung ating paper. Pero kung gagamit tayo ng colored paper na green, hindi na natin kailangan gumamit ng crayon. Okay, and blue. Yan. Yung una natin gagawin ngayon is yan. Gumawa ng pattern para sa ating frog prince at saka frog princess natin. So, habang ginagawa mo yan, Ate Jonah, gagawin ko na ngayon yung katawan ng ating frog. Gamit ng clay. Ngayon, ang gagawin natin sa katawan na ito ay bibilogin natin hanggang sa ma-form siyang bilog. Hindi naman masyadong bilog, pero flat na. Parang nakikita natin yung frog dyan sa kade-kade. Lalo na ngayon na umuulan, madaming palaka. Mga juserang pala. Serang palaka. Ay, tapos na ako, Karen. Yan. Yan. Yan na Ito na yung yung, nagunting. gumamit ako ng colored paper, hindi yung bond paper. So, yung form na Hindi ko na kailangan kulayan to kasi colored na siya. Okay. So, ganito yung form ng body ng ating frog. Ganito na siya. So, siguro yung magkatapat ng body tsaka yung paper pattern. So, tignan natin yung may dispalaka na siya. So, kulang na lang is Yung ating mata. parang kero-kero. Kero-kero. Kokat. Okay. Siyempre, prince at saka princess, di ba? Kailangan ng crown. Bakit na proud yan? Any color can do. Since ito yung available na paper na nakita namin kanina, ito na lang. So, isisigzag lang siya sa pag-zigzag lang. Idiin mo lang sa atin. Sa paglalagay ng crown, idiin lang para bumasok dun sa plate. Tapos, pusukin ng dalawa para magsilbing yung bilong. Mild lang yung pagtusok para hindi na masyadong pangit yung bilong ng crown natin. Okay! And then, may nagawa na kami kaninang castle para sa background na para mas maganda naman yung presentation. Sabihin mo na Ate Jonah kung anong ginamit natin dito sa Ay, ito. Madali lang po eh. Simple lang to. Ito kasi, gawa siya sa paper roll. Yung tissue natin, yung carton. Tissue Tapos tube. babalutin mo lang siya ng colored paper. And then, ito, yung para naman may something grass kasi yung mga frog natin mahilig sa grass, magtago, sa ilalim. Tapos castle siya. Marami siyang dahon. Ay, marami siyang trees. May trees sana siya dito. Ito yung ginagamitan na natin ng color ng crayon.
So, yung white paper, mag-draw lang ng dahon, tapos gupitin, tapos kulayan siya ng green para magkakasya siyang lahat. Siyempre, hindi pa makumpleto kung wala ang kasama ni Rock Prince. Siyempre, nandito si Rock Princess. Kuka! Yan. Diba? Nakakagulot? Yan. Napaka-cute! Kunwari, nagliligawan pa sila. Nagliligawan sila, kunwari. Tapos, nagliligawan mo akong Rock Prince. Okay. May serang pala kang mga. Napakadali lang, kids. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa paggawa nito kasi gumamit lang kayo ng clay, tissue tube, colored paper, crayons, and pencil, and then Wiggly eyes. Oo. Napakadali ata, di ba? Napaka-cute. Ano na masasabi mo dito? Serang pala ka lang mga yan. Ito sarang Okay. Parang tayo. Ikaw, Palakang. Diyan na naman nagtatapos ng ating artwork for this episode. Tumutok ulit kayo next week dahil marami pa kaming gagawin natin, Jonah. At meron kaming magiging guest. Abangan niyo yan. Diba, Ate Jonah? Alam kong nag-enjoy kayo at nag-enjoy din kami dahil dito sa Artistic, Palaging fantastic! Bye! Bye!